sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Dolfo, isang ihaw-ihaw vendor dito sa isang bayan sa Bulacan. Sumulat po ako sa inyo kasi naguguluhan po ako sa sitwasyon ko ngayon. At sana po ay mabigyan niyo po ako ng payo. Ganito po kasi, 46 years old na po ako pero wala pa po akong asawa. Hindi pa din po ako nagkakanobya. Ang dahilan po, pangit po ako. Alam niyo po yung kasabihang a face only a mother can love. Hindi po umubra sa akin yun kasi kahit yung nanay ko, hindi po gusto ang hilat siya ng mukha ko. Naawa na nga po ako sa kanya kasi hanggang mamatay po siya, humingi siya ng tawad sa akin. Tingin niya po kasi, kasalanan niya kung bakit ganito ang kinalabasan ko. Naglihi daw po kasi siya sa langka, sa duhat at sa pansit kanton. Kaya daw po siguro kasing itim ako ng duhat, yung mukha ko parang langka at yung buhok ko parang pansit kanton sa kulot. Sinabi ko naman po sa nanay na wala siyang kasalanan. Sa hindi ko maintindihang kadahilanan, sadyang ganito lang ang mukhang ibinigay sa akin ng may kapal. Sa daming beses ko nang narinig na pangit ako, pinaniwalaan ko na siya at hinanda ko na ang sarili ko sa mag-isang tatanda. Base sa nakikita ko, yung mga lalaking nakakapag-asawa, sila yung may mga itsura. Ay, di mo sure. Ang dami ko actually nakilala na kung sino pa yung medyo tsaka, sila pa yung babaero. Sorry. So wag nating lahatin. Anyways, base nga sa nakikita ko, yung mga lalaki nakakapag-asawa, sila yung mga may itsura. Hindi man sobrang gwapo, hindi naman kasing sama ng itsura ko. Nasira ang paniniwala kong ito nang makilala ko si Fea. Janitress siya sa bangko malapit sa pwesto ng ihaw-ihaw ko. Palagi siyang bumibili sa akin kapag break time niya. Ramdam ko na hindi naaasiwa sa itsura ko si Fea. Masaya kaming nag-uusap at nagbibiroan tuwing bumibili siya sa ihawan. Ramdam ko na tanggap niya ang itsura ko. Sa unang pagkakataon sa buhay ko, nakaramdam ako ng pag-asa na baka may ilaan ang Diyos para sa akin. Gusto ko na sanang ligawan si Fea pero nagdadalawang isip ako kasi tulad ko, ang sama din ng itsura. Sorry. Kanina pa ako nagbibigil kasi naman kuya. Ano ba yan? Lord, patawad. Tumawa, Jegs. Kasi naman ang may kasalanan si Dolpo eh. Ayun na nga, gusto ko na sana ligawan si Fea pero nagdadalawang isip ako kasi tulad ko, ang sama din ng itsura niya. Hindi pantay ang ngipin, makapalan labi, panguang ilong at malaki ang mga mata. Yung buhok niya parang walis tambo. Hindi ko naman alintana kung anumang itsura meron siya pero natatakot po kasi ko. Baka kapag nagkatuluyan kami, hindi din maganda ang kalabasan na magiging mga anak namin. Ayoko pong danasin na magiging maanak ko yung dinanas ko. Masakit po kasi na maging tampulan ng tukso buong buhay ko. Pero, malungkot din naman pong maging mag-isa. Kung kayo po ang nasa katayuan ko, ano pong gagawin po ninyo? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Dolfo. Hindi kaya nagkakita sila dahil medyo may usok sa gitna? Bakit? Ano ibig Tapos sabihin? nagkagustuhan sila. Ano yun?
Ano ibig sabihin? Dahil sa usok. kaya, Parang na-mask yung... yung itsura. Okay, una sa lahat, ito Aha, seryoso na. naniniwala ko, seryoso, Oo, naniniwala ako, Jegs, na mahirap na lang ang pangit ngayon. Tama. Sa totoo lang, sa mundo ng ang dami na pong pampakinis. Hindi katulad po nung araw natatandaan ko yung mga tita natin. Ewan ko kung natatandaan mo sila. Kung hindi chinchansu, sunog yung mukha nila sa Correct. astringent number 5. Dahil diba? hindi nila naiintindihan ng paggamit. Hindi lang yun, Jegs. Yun lang ang available. Yes, oo. Yun lang talagang available option. Gusto mong kuminis, astringent number 5 kahit masunog yung balat ko. 'Di ba? Yun natatandaan ko. Walang hindi katulad ngayon na maraming options. Kung gusto mo ng pangyayamanin, pang-artistahing celebrity ang mga endorsers, doon ka sa mga yayamanin, mga pampahid. Yan. Pero meron din namang abot kaya dahil marami mas marami pong masa kesa doon sa mga yayamanin. Kaya marami pong kine-create ng mga produkto para sa mga masa. So ang nakikita ko dito, kailangan mo magsipag kung gusto mo kung ang issue mo pa rin dito is yung itsura na ayaw mo na maging tampulan ng tukso. Sabi nga nila, kung ipinanganak kang pangit, hindi mo kasalanan yan kasi namana mo yan Totoo naman, nasa genes talaga siya, Jegs. Pero kung namatay kang pangit, maaaring kasalanan mo na kasi wala kang ginawa. So ang sa akin, Dolfo, pwede kang magsipag ng doble at triple para sa skincare. Yun lang naman. Diba? I mean, I think it's a practical advice. Hindi naman ito, totoo. hindi naman to pang-insulto. Hopefully, walang ma-insulto dun sa ganong klaseng kasi it is practical. Diba tingnan mo, maraming mga tao, bakit sila nag-iipon para magpatangos ng ilong? Kasi all their life, tinutukso sila na kalat yung ilong nila. Diba? So mag-iipon sila para yung ilong nila hindi kumalat. Ayan, diba? tama, Yun naman yung katotohanan. So practical advice lang yun. Magsipag ka para hindi mo maging issue yan. That's one. Ikaw? Sa akin ang nakikita ko dito, ito yung problema na nating mga tao kasi ang nagiging standard natin kung sino ang maganda at may itsura is yung sasabihin ng ibang tao. Yan, parang ganyan. other people gives value to us. Pero kung tutuusin, ginawa tayo to the image and likeness of God. Yun naman din. Pare-pareho tayo, pantay-pantay tayo. Dapat ang values natin, doon manggagaling kung paano ka ginawa ng Diyos. Ang problema kasi, siniset natin yung standard. Kung anong sasabihin ng mga tao na sa paligid, naniwala ka ng pangit ka. Pero marami tayong nakikita na hindi naman kagandahan physically. Pero dahil ang bait nila, meron nga 'di ba yung isang na walang kamay, walang paa, nagkaasawa. oo. 'Di ba? May anak. Oo, may anak. Imaginein mo, parang penguin siya na naglalakad. Diba? And I'm sure tampulan din ng tukso ng mga Yes. masasamaang ugali, 'di ba? Yung ganon. So, it's not, Dolfo, hindi ito tungkol sa physical lamang. Yes, oo. Yung pagmamahalan ninyo okay, una sa lahat din, ligawan mo na si Fea. Kung nagpaparamdam na ito, 'di ba? Nagpaparamdam na sa nagpapausok na nagpapausok na sa iyo. Kung si King ko nga nagka-chicks Diba? Sabi ko nga sa'yo, meron akong kaibigan talaga namang ay nako, ayoko na lang maging masama para hindi ko na lang siya i-describe pero siya pa tong babaero, 'di ba? But anyways, ligawan mo na si Fea. Yes, you like her, she likes you. Wag mo nang isipin yung tungkol sa mga, of course, gets ko sobrang siguro talagang antindila ng trauma sa iyo na ayaw mong ma-experience sa mga anak mo. Pero hindi lang naman yung yan ang pwedeng mamana ng mga anak mo sa iyo Correct. Hindi ang katotohanan, iilang percentage lang din naman talaga yung maayos yung mukha. Yeah. Madami po tayong madami po tayong kalatang ilong, Tama. bilugan ng ilong, Yes. walis tambo ang buhok, 'di ba? Pansit kanto ng kulot, 'di ba? Madami po feeling ko mas madami mga ganun Kaya lang binabawi natin sa ibang bagay and bawiin mo sa ibang bagay because it's not all about physical. Ang dami pong mga heartthrobs nung araw na pagdating ng panahon tumanda din. 'Di ba? Kumupas din. Ayan. Kasi kumukupas ang itsura pero yung kagandahang asal hindi kumukupas yan. Pero ito, fact check to 'di ba? Tandaan nyo na meron kang mga kaklase dati nung high school na ang ganda-ganda. Tama. Pero ikaw, feeling mo talaga pangit ka nun. Correct. Parang talagang Ordinary ka. Oo. Pero nung nagkita kayo, Diba? parang Ikaw yung mas maganda ngayon. napapaganon Oo. ka. Excuse me. Sinong heartthrob ngayon? Diba?
May pag ganun ka na. Oo. Kasi pwedeng magbago Yes, eh. oo. So ako para sa akin, kung kinatatakot mo yung magiging resulta ng anak ninyo Oo. ni Fea, pinangungunahan mo si Lord eh. Yan, totoo yan. Paano mo nalaman? Ayan. 'Di ba? I mean, there are honestly marami rin akong nakikilala na nung nakita ko yung magulang, gets ko kung ba't sila may itsura kasi naman sa magulang. Aha. Meron din naman na medyo walang itsura yung magulang, pero yung offspring, yung Aha. anak, Mhm. hindi mo alam kung saan ang galing. Pero kasi malay mo merong parte Sa bloodline ninyo. Oo, sa bloodline Oo. ninyo na mistisahin, nakuha Oo, niya. yan. 'Di ba? Pero that's again focusing on the physical. Oo. It's not all about the Ayan. physical. Correct. 'Di ba? Madaming ako ano ko yan eh, kasi dati patpatin talaga ako na patpatin na labas yung mga buto na talagang hindi din talagang kulang din talaga sa itsura, pero talagang sabi ko sa sarili ko, hindi na nga ako masyado maganda, hindi pa ako matalino, mag-aaral ako. Ayan. O, 'di ba? Di ba hindi ka na nga hindi ka na nga masyadong may itsura, ang sama pa ng ugali mo. Wag ganun. Dapat babawi ka sa ibang paraan kasi it's not all about the Yan. physical Tama. attributes. There's always a lot of ways to be seen Correct, differently. correct, diba? Maraming paraan yan In fact, kung halimbawa nga, I'm sure didepensahan ka pa laban sa mga bully kung Yes. ikaw mismo ang bait mo. Oo. 'Di ba? Yung mga iba at pagtatanggol ka Oo. eh. At saka hindi nila makikita yung beyond na sa itsura eh. Oo, Makikita totoo yun. nila yung heart mo. Yes. Yun yung mahalaga. So yun yung pag-ibayuhin mo. Ayan. Yung heart. And we Ganun. will be judged through our heart. Tandaan mo Correct, yan. hindi sa itsura. Kaya kung halimbawa ligawan mo na yung feeling mo nagkakagustuhan Correct. kayo. Ni si Fea. O si Fea and then Betty La Fea ba yan? grabe ka ni Kuya. Pinapakita na nga natin yung kwento. Pinasok mo si Betty La Fea. Uy, pero maganda si Betty La Fea. Oo. Anyways, di ba? So yun nga, siguro kung mabuntis man, ang paghandaan mo kung paano mo palalakihin yung anak Na mabuti. na ang value ay hindi manggagaling sa standard ng mundo, kundi manggagaling sa standard ng Panginoon. Correct. Ayan. Para Ganon. makita niya na ay oo nga kasi again, we are all created differently. Correct. Pero ang meron sa iba, wala sa atin. Ang meron sa atin, wala din sa iba. Correct. Ganun yan eh. At saka ito fact check din. Ang dami pong models ngayon na I mean, dati, ang mga models lang Yes, yung mga oo. magaganda talaga, makikinis. Yung lumalabas sa TV, Yung lumalabas oo. sa TV. Pero ang dami ko nakita mga ads, printed, online, even TV, na kunyari, may nakita akong brand ng ad ng Adidas. Ang laki lang ng poster o parang billboard sa mall nung model. Grabe yung ngipin. Galit one seat apart. Na hindi mo na nakakatuwa kasi hindi mo maiisip na dati ang mga yung may perfect set of teeth lang Yes, eh. oo. 'Di ba? Pero ito hindi rin naman nakasulat na caption na atleta siya or whatever, 'di ba? Pero model siya. Model siya ng isang international brand. So, fact check lang din na nagiging na rin tayo, nagiging open na din naman tayo na hindi lang ang makikinis, mapuputi, straight ang buhok, 'di ba? At ang tinatawag nating magaganda at may itsura at pogi, 'di ba? So, I think Adolfo, you should work on your self-esteem. Yan, oo. Yan ang pinaka-importante. Correct. At si Fea, ligawan mo na. Oo. Pagmamahal yan, pag-ibig yan, nandyan na yan eh. Imaginein mo, Diba? nagpapausok sa Kaya barbecue. Diba? Panay na yung pausok sa... Oo. Ang dami niya ng usok. Amoy usok na siya kahit hindi siya Ayan. nagsamgyo Ayan, para lang siguro, magpapansin sa'yo. Tingin ko, nagpapapansin sa'yo, umaanggulo siya dun sa may bandang usok. Correct. Para di mo masyado makita. Oo. Diba? Pero totoo, ligawan mo na. Pero yung happiness na nararamdaman mo pag kausap mo siya, pagkakwentuhan mo siya, Yes. yun yung bigyan mo ng value, hindi yung sasabihin ng Ibang tao. Saka yung mga hindi pa nangyayari. Correct, wag mong pangunahan. Tsaka kaya mo na, feeling ko nag-overthink ka, iniisip mo na kagad yung mga sasabihin ng mga ibang tao eh. Tama, Siguro iisipin nila, hindi na tumigil sa amin, dinagdagan pa namin yung lahi namin. Di ba yung mga ganun? Ay naku, wag nga, ang dami din nalang kapintasan
kapintasan. Ayan. Kung sino man yung mga namimintas, mas matindi pa nga ang kapintasan sa totoo lang paminsan. Kasi kung iba-backtrack natin uli kung paano ka pinalaki ng nanay mo, medyo hindi din naman tama na sabihin ng isang inay na ang pangit-pangit mo, anak. Correct. O, diba? Diba? So, ang So, yun maganda yung baguhin mo. Yes. Ang maganda dito, kumbaga, in a way, pwede mo nang inekis yung generational curse, di ba? Na i-ekis mo na yung kasamaan ng mga naririnig mo mula sa mga ninuno mo, di ba? Ang ibibigay mo na ngayon, mga kagandahan, Yan. sasabihin, Oo, gano'n, di ba? So, kailangan maging tayo. Ayan, dyan. Dolfo. Patikin mo naman sa amin yung ihaw-ihaw Kaya mo. nga! Paihaw-ihaw ka naman dito. Alam mo, pag nagpaihaw-ihaw ka, ikaw na talaga ang pinakapoging Ay, ihaw-ihaw teka lang. vendor. Hindi na pala pwede si Nicole. Ay, bakit? Di ba pinagawalan Ay, hindi. niya? Parang kay Dolpo gagawin ko. Kakain ako ng ihaw-ihaw mo, Dolpo. Hindi, alam mo, Dolpo, magpayaman ka. Tapos, magsuot ka ng mga Mayat de la Rosa Yan, fine jewelry. tama, pwede. Diba? Oo. Ikayayaman mo yan. Correct. Ikapopogi mo yan. Oo. Uy, pumopogi. Yung isang araw, meron kami nakita, nagdadrive ng sports car. Kahit walang itsura yung driver, parang ang pogi niya. So, nakakapogi yan. Alam mo, fact check, sipagan mo. Ayan, totoo Magsipag yan, Dolpo. ka. Ayan. Diba? Pwede mo magawa ng paraan yan. At Promise. lagi nating tandaan, wag po nating gawing standard, yung standard ng mundo. Correct Kung ka. pangit ka o pogi ka. Basta, Standard ni Lord lang. Yan. And what's important is the heart. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This portion was brought Metro's number one. Metro's number